ilang buwan mantik mebel gaya Jesus iksibro. Arab akdam aksadam apiste apite apite paguga marehum magum bata mega mega itu sumber Salvador. Sikot di stadium mog sekring kopos korpos miyong kuryong tuang mog salon tuang om. Esar satu rota suisar pam aram satu barsaom. Henry B. Sitatem Bininas Windy Gloriam Tini Bergoyam. Amen. Tinatawagan ko po ang Espiritong nagpapasakit sa taong ito. Saan ka man naroroon, gusto kita makausap sa spiritual. Pasok! Pasok! Anay. Anay! Pasok! Anay. Gamutin mo. Aplusan mo. Aplusan mo. Aplusan mo lahat yan. Aplusan mo. Gamutin mo Okay, bilisan mo. Bakit mo ginagawa ito? Bakit mo ginagawa? Bakit mo ginagawa? Bakit mo ginagawa? Doon ka nga sa likod. Ang tabahin mo nga. Sa likod niya. Bakit mo ginagawa ito? Sagot! Sagot, sabi ko. Bakit mo ginagawa? Bakit mo ginagawa ito? Kaya plusan mo. Tanggalin mo na yan Silang magpapamilya. Sagot! Sagot! Hindi, ayaw mo sumagot. Pahirapan kita. Ayaw mo. Sagot. Sagot ka o hindi? Tanggalin mo na ito Lakasan mo! Ilan kayo gumagawa? Ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Isa ka lang. Tanggalin mo na yan Hindi ko mo ba alam na nakapinsala ka sa ginagawa mo? Ayaw mo sumagot. Bakit mo ginagawa ito sa kanila? Bakit mo ginagawa? Aladoy, sada, sabara. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bakit mo ginagawa ito? Tanggalin mo na yung bata. Tanggalin mo na yan Sige, aplusan mo pa. Pati ito, tanggalin mo. Itong mag-asawa, mayroon ka rin. Sige, aplusan mo rin. Tanggalin mo na rin Bilisan mo. Alisin mo na yan Nainggit ka. Nainggit ka. Ba't ka nainggit? Maghanap buhay ka rin. Aplusan mo pa. Buong katawan. Tanggalin mo. Pati itong katawan nito. Aplusan mo. Pagagalingin mo sila bilisan mo. Aplusan mo yung katawan niya nito. Anong linagay mo? Anong linagay mo? Init, hangin? Sige, aplusan mo pa ng gusto. Tanggalin mo na, kaya pala hindi sila nakakatulog dahil ginagawa mo yan Pati yung yung anak niya, inaplusan mo na kagad. Gusto? Tinanggal mo na yan. Ano kita pag binalik mo pa? Hindi ka ba naiya sa ginagawa mo? May pamilya ka rin. Gamutin mo ka! Pahirapan kita ngayon. Ibabalik ko sa iyo yung ginagawa mo. Hindi na!
Okay? Bilisan mo pa. Ah! Wala na. Magaling na. Ha? Ha? Tandaan mo yung sinabi mo. Tanggalin mo yan, ha? Ha? Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Pisum, isum, sisum, tiksum, trinisim, teknisum, oriksum, porim, koreksum, oksum. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na kung pugot sa ulo ng mga demonyo. Sa pangalan sa Ama, Anak, Espiritu Santo, Amen. Pangalan niya? Raymond. Oh, Raymond, gising. Ayos ka lang. English, sir.